Lumaki ako sa isang luma at tradisyonal na bahay na kahoy, kapisang bintana, pawid na nakatali sa kawayan ang aming bubong. Karamihan sa amin na labing tatlong magkakapatid, sa bahay lamang ipinanganak. At may kaugalian noon na pagkapanganak ang pusod namin, ay pinatutuyo binabalutan ng lampin at itinatali sa kilong kawayan ng aming bubong palagay ko kaya ginagawa iyon ay para natad, manatili kaming parabang nakakabit o nakatali o nakaugnay ang puso at diwa hindi naman sa bahay lamang kundi sa pamilya Ibig sabihin, sa isa't isa. Dahil siguro mukhang barkong kahoy na pahaba ang lumang bahay namin sa Betis. Nung unang marinig ko ang kwento ng Noah's Ark, abay na panaginipan ko ito. Nagkaroon daw ng malaking malaking baha at ang bahay namin ay humiwalay sa mga poste nito at lumutang sa dagat. Bukod sa pamilya, marami daw iba ang nakisilong sa loob ng bahay namin. Naging kapamilya na rin namin pati mga ibon, aso, pusa, manok, bayawak at mga ahas. Parang lumaki daw ang aming pamilya malaga ko parang ganoon ang pinaiisip sa atin ng autor ng book of Genesis sa ating first reading ngayon. Ang Noah's Ark ay para Big Brother's house, bahay ni Kuya. Ang Diyos ay si Kuya na hindi nakikita, pero siya nakikita niya ang lahat. Kasama siyang lagi sa lahat nang nasa loob ng bahay niya at umaalalay siya sa relasyon nila sa isa't isa bilang pamilya. Actually, maganda naman ang konsepto ng Big Brother reality TV pero naging negative siya dahil ginawang modelo ng isang lipunan na kontrolado ng isang diktador na nanboboso sa lahat ng nangyayari sa loob ng bahay o ng lipunan sa pamamagitan ng sangkaterbang CCTV na nakakabit sa bawat sulok ng bahay. Magandang laruin sa imahinasyon ang Noah's Ark story. Sa tagal ng panahon, na nagpalutang-lutang sila sa loob ng isang bahay na barko siyempre nagkaroon sila ng malalim na relasyon sa isa't isa kaugnayan ng isip at puso na ibig ng Diyos na manatili sa kanila kaya nga siguro kapatid o kaputol ang tawag natin sa mga taong nalalapit ang kalooban sa atin dahil sa tagal ng pinagsamahan. Mga taong nakaisa na natin ng puso't diwa kahit hindi pa natin sila kadugo. Para bang nagiging karugtong na sila ng buhay natin. Mayroong panloob na koneksyon na hindi mapuputol kahit magkalayo man tayo sa isa't isa. Ang sabi ng Diyos kay Noe, mananatili ang kaugnayan ko sa iyo. Ito yung tipan, pati na sa magiging mga anak mo at mga apo mo, at pati na rin sa lahat ng hayop, lahat ng nilikha, na pumasok sa arko at nakasambahay mo sa panahon ng delubyo. Ibig sabihin, ang Panginoon mismo ang parabang pusod na nagdurugtong sa kanila sa isa't isa at gayon din sa atin. At hindi na raw muling masisira ang daigdig hanggat nananatili ang koneksyon natin sa Kanya at koneksyon natin sa isa't isa bilang magkakasambahay sa loob ng iisang daigdig na ating tahanan. Hindi ba 'yon ang isinulat ni Pope Francis sa kanyang encyclical Laudato Si? The earth is our common home. Ang daigdig ay ang ating iisang tahanan, parang arko. At Nagpakita daw ang Panginoon ng isang rainbow, bahaghari. Bahaghari ang magiging simbolo ng relasyon na ito. Bahaghari, ibig sabihin maraming mga kulay, pero hindi mapaghihiwalay sa isa't isa dahil lahat ito ay bahagi ng iisang sinag ng liwanag. Parang ganito rin ang ginagawa ni Jesus sa mga alagad niya. Habang naglalakbay, tinuturuan niya tayong manirahan sa loob ng isang arko at matutong tumuring sa isa't isa bilang magkakalakbay, bilang magkakapamilya. Tinuturing na kabaliwan ang arkong binubuo, pero kahit pa magdusa't mamatay, ang lahat sa dilubyo, babangon at babangon na muli ang sangkatauhan kung mapananatili natin ang kaugnayan natin sa Diyos at kaugnayan natin sa isa't isa. Ewan ko kung napanood ba ninyo yung pelikulang Avatar. Mukhang may bagong episode o version na naman at doon sa pelikula, yung mga nilikha o nilalang na taga-planetang Pandora, tawag ay mga navi, mga higante silang kulay blue ang balat. Hindi raw pinuputol ang buhok nila. Hinahayaang humaba ng humaba. Tinitirin, tinitirintas nila na parang isang uh, buntot. Pero may buntot din sila. Tinitirintas yun. At ang dulo ay pwedeng ikonekta, pwedeng umugnay sa anumang hayop o halaman o kapwa nilikha. At pag nagdugtong sila, ipipikit at mararamdaman ang damdamin ng isa't isa. Parang nagkakaisa ng kalooban at nararamdaman ang nasa loob ng bawat isa. Parang ganoon ang ginagawa natin. Katulad ngayon, magkakasama tayo na nakikinig sa salita ng Diyos at tatanggap sa yukaristiya sa katawan at dugo ni Kristo. Komunyon ang tawag dyan. Iniuugnay tayo sa Diyos. Iniuugnay din tayo sa isa't isa. At para tayong magkakasambahay sa loob ng Noah's Ark at nakakayanin nat nakakayanan nating harapin ang kahit ano pa mang delubyo na mangyayari dito sa mundo.